meron dito. Ano pa ba? Ito ba nga natin yung pangabot yun? Auditor, treasurer, mga marshals. Alam ko, marshals, meron din ata yan. Isa pa nga po pala sa, sa trabaho ng moderator, nalimutan ko lang. Coordinator people sila. Ibig sabihin na ba? Ano yun? ODSS. We are ODSS Bicol Chapter. Sige na, boss. Ano? Tawag na ito? Malakas ba yun? Tawag, malaki ba yung kapit ng ng audio ng boss? Kasi lakasan natin ang boses. Okay na yan. Wala pa yan. Pag lumapit, putol na yung camera eh. Okay na yan. Lakasan lang natin ang boses. Ay! Okay, alam ko na yung gagawin ko. Sige na. Ay! Hindi boss. Kapalit sa akin pala. Sa cellphone ko